The statistics agency said on Thursday that the Philippine economy grew at an annual rate of 7.2% in the fourth quarter, beating expectations. The stellar fourth quarter performance was attributed to pent-up demand following the lifting of pandemic restrictions and full reopening in the last 3 months of the year. Based on the currently available data, the Philippines' 7.2% fourth quarter economic expansion is the highest among ASEAN 6, with Vietnam growing by 5.9% and Singapore moderating by 2.2%. On a quarter-on-quarter basis, GDP came in at 2.4% in October to December, compared with expectations for a 1.5% rise and the previous quarter's upwardly revised 3.3% growth. Among the major industries, the services sector leads the growth, expanding by 9.8% in the fourth quarter, followed by industry at 4.8%, while agriculture, forestry, and fishing declined by 0.3%. For the 2022 full-year growth, services expanded by 9.2%, industry by 5.7%, and agriculture, forestry, and fishing expanded by 0.5%. For the social economic indicator, per capita gross domestic product GDP also increases by 5.9%. Per capita gross national income or per capita GNI expanded by 8%. And per capita household final consumption and expenditure expanded by 5.7%. For the full year of 2022, growth was 7.6%, above the government's target of 6.5 to 7.5%, and stronger than the previous year's 5.7% expansion. In Southeast Asia, Vietnam had the highest full-year growth so far, expanding by 8.02% in 2022. The growth is partly due to the low-based effect in 2021, where its economy expanded only by 2.5%. Singapore's full-year growth moderated to 3.8% in 2022 compared to 7.6% in 2021. The Philippine government has set a 6 to 7% GDP growth target for 2023, while Vietnam is expected to grow by 6.7 and 6.5%, followed by Malaysia at 4.7%. On average, the region is expected to grow by 5% by 2023. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na mag-uulat ng estado ng ekonomiya ng Pilipinas sa ika-4 na quarter at sa kabuuang taon ng 2022. Ang Gross Domestic Product o GDP ng Pilipinas ay nagtala ng pagtaas na 7.2% sa ika-4 na quarter ng taong 2022. Ito ay mula sa naitala na 7.8% sa parehong quarter noong nakalipas na taon. Ito rin ay ang pang-7 consecutive quarter na paglago ng ekonomiya mula sa ikalawang quarter ng taong 2021. Sa kabuuang taon ng 2022, ang GDP ay nagtala ng pagtaas na 7.6%. Ito ay mula sa naitala na 5.7% noong taong 2021. Ang Gross National Income o GNI ay nagtala ng pagtaas na 9.3% sa ika-4 na quarter ng taong 2022. Gayon din, ang Net Primary Income from the rest of the world ay tumaas ng 57.5% sa ika-4 na quarter ng taong 2022. Sa kabuuang taon ng 2022, ang GNI ay tumaas ng 9.9%. Samantala, ang Net Primary Income ay tumaas din ng 76.4% para sa kabuuang taon ng 2022. Sa Seasonally Adjusted National Account sa ika-4 na quarter ng taong 2022, ang GDP ay nagtala ng pagtaas ng 2.4% quarter-on-quarter growth. Sa kabilang dako, ang GNI ay nagtala ng 3.3% quarter-on-quarter growth na paglago sa parehas na period. Sa mga pangunahing sektor ng ekonomiya, ang industry at services ay nagsipagtala ng pagtaas na 4.8% at 9.8% respectively sa ika-4 na quarter ng taong 2022. Samantala, ang agriculture, forestry, and fishing ay nakapagtala ng pagbaba
ng negative 0.3% para sa fourth quarter. Sa kabuang taon ng 2022, ang agriculture, forestry and fishing, industry at services ay nakapagtala ng pagtaas na 0.5%, 6.7% at 9.2% respectively. Sa seasonally adjusted basis naman, ang industry at services ay nagsipagtala ng mga pagtaas na 1.5% at 3.5% respectively sa quarter-on-quarter na basihan para sa ika-4 na quarter ng taong 2022. Samantala, ang agriculture, forestry and fishing ay nakapagtala ng pagbaba na negative 1.7%. Sa ika-4 na quarter ng taong 2022, ang per capita GDP ay tumaas ng 5.7% mula sa naitalang 6.4% sa parehong bahagi noong nakalipas na taon. Ang per capita GNI at per capita household final consumption expenditure ay parehong nakapagtala ng pagtaas na 8.0% at 5.7% respectively. Sa kabuang taon ng 2022, ang per capita GDP, per capita GNI at per capita household final consumption expenditure ay nakapagtala ng pagtaas na 6.3%, 8.6% at 7.0% respectively. Sa naitalang pagtaas ng GDP na 7.2% sa ika-4 na quarter ng taong 2022, ang services sector ay nagtala ng pinakamataas na contribution na 5.8 percentage points. Ito naman ay sinundan ng industry sector na nagtala na contribution na 1.5 percentage points, habang ang agriculture, forestry and fishing ay nakapag-ambag ng negative 0.03 percentage points sa kabuuang pagtaas ng GDP. Sa paglago ng ekonomiya na 7.6% sa kabuuang taon ng 2022, ang agriculture, forestry and fishing, industry at services sector ay nagsipagtala ng contribution na 0.5% para sa agriculture, 2.0 percentage points para sa industry at 5.5 percentage points para sa services sector. Sa 16 na sektor ng GDP, ang accommodation and food service activities ay nagtala ng pinakamataas na paglago na mayroong 36.1% sa ika-4 na quarter ng taong 2022. Ito ay sinundan ng mga sumusunod: transportation and storage na tumaas ng 19.2%, other services na tumaas ng 18.3% at education na tumaas ng 11.3%. Para naman sa kabuuang taon ng 2022, ang accommodation and food service activities ay nagtala ng pinakamataas na paglago na mayroong 31.8%. Ito ay sinundan ng mga sumusunod: other services na tumaas ng 28.3%, transportation and storage na tumaas na 23.9% at construction na tumaas ng 12.7%. Sa mga sektor naman na may malalaking contribution sa pagtaas ng GDP sa ika-4 na quarter ng taong 2022 ay ang mga sumusunod: wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na nag-ambag ng 1.7 percentage points, financial and insurance activities na nag-ambag ng 0.86 percentage point, at manufacturing na nag-ambag ng 0.85 percentage point. Para sa kabuuang taon ng 2022, ang may malaking contribution ay ang mga sumusunod: wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na nag-ambag ng 1.6 percentage points, manufacturing na nag-ambag ng 1.0 percentage point, at construction na nag-ambag ng 0.8 percentage point. Sa demand side, ang imports of services ay nakapagtala ng may pinakamataas na paglago sa antas na 47.4% sa ika-4 na quarter ng taong 2022. Ito ay sinundan ng mga sumusunod: valuables na tumaas ng 30.4%, exports of services na tumaas ng 21.9%, at exports of goods na tumaas ng 10.6%.
Para naman sa kabuuang taon ng 2022, ang imports of services ay nakapagtala ng pinakamataas na paglago sa antas na 42.2%. Ito ay sinundan ng exports of services na tumaas ng 20.2%, construction na tumaas ng 12.7% at durable equipment na tumaas ng 9.3%. Para sa ikaapat na quarter ng taong 2022, ang mga sektor na may pinakamalaking contribution sa pagtaas ng GDP sa expenditure side ay ang mga sumusunod. Households final consumption expenditure nag-ambag ng 5.3 percentage points. Net exports of goods and services na nag-ambag ng 1.5 percentage points at construction na nag-ambag ng 1.1 percentage points. Para sa kabuuang taon ng 2022, ang may malaking kontribusyon ay ang mga sumusunod. Household final consumption expenditure na nag-ambag ng 6.1 percentage points. Construction na nag-ambag ng 1.7 percentage points at government final consumption expenditure na nag-ambag ng 0.8 percentage point. Ang Philippine Statistics Authority nagagalak sa inyong pagdalo sa National Accounts Press Conference para sa ikaapat na quarter at kabuuang taon ng 2022. Inaasahan naming muli ang ating pagkikita sa ika-11 ng Mayo 2023 sa pag-uulat ng estado ng ekonomiya ng Pilipinas para sa unang quarter ng taong 2023. Muli magandang umaga sa ating lahat.